Okay. Okay guys, eto na. Pag-usapan na natin ito. Um, so in the previous episode, we talked about coup attempts, coup plots. Obviously, I think our, our, our standing agreement is... okay uh, kasi ang dami na comment dito, Sir Ronald. Uh, Marcos, solid Marcos. Siya, isa naman, DDS, Sakalam, Dugong, mga ganun. Sir, na, Ronald, bago natin pag-usapan na itong China, Luto, Macau, yung mga ganun-ganun, mga new model agreement. <laughs> First of all, don't you find it a bit strange that loyalists are talking about ICC, accountability, justice? <laughs> And then don't you find it interesting that the DDS side uh, in the person of ex-human rights lawyer Harry saying that oh, yung, mga, yung mga corruption ng panon ni Marcos we have Dictatorship! We have no, we're in a dictatorship, diba? Oh. A, a, Constitutional! <laughs> dictatorship! Diba? Like, oh. <laughs> ano to? Diba? Ano to? I mean this is crazy. This is Cuckoo Hindi ko alam mas crazy to or yung yung hearing nila ba with ano, Maricel oh, at all. nga uh, well, uh, House of Cards Philippine version, no? Uh, mga lunatics and crazies, no? <laughs> at least yung House of Cards naman medyo may co may coherence. Ito walang coherence, eh. no? sabi <laughs> I think the right word is saboge. Eh, Hindi Uh, <laughs> medyo sabog. Medyo, medyo ano, sumu, sumu ano, that, sumasabay. Okay, sabi nga ni Sanne Trillanes uh, kanina, sa interview namin sa kanya. yeah. Uh, eh, sa Pilipinas kasi, there's such a thing as chamba. Baka may makachamba. Ah, uh, right, right, oh, <laughs> right. right. <laughs> Yun yung kasi. Parang para, throw namin, something uh, until it sticks. Uh, oh, yeah. Yung bato ka ng ano-ano, di ba? Baka naman. Oh, baka, may, baka may isang makachamba, di ba? Lalo na kung uh, hindi naman ganun kagaling yung binabato mo. No? Scare <laughs> sir ang tawag diyan baka naman, 'di ba? Tawag diyan ba? Wala, wala ang tawag diyan, uh, no. Uh, perdigana. Alam mo ba yung perdigana? No? Uh, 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 sa checkers kasi, 'di ba? Uh, last man standing ang panalo, no. Huh. Dito sa perdigana, no, the last man standing ay talo, no. So may papakain <laughs> oh. mo yung panalo, ay eh. papakain yeah. mo yung mga checkers mo. So So last dito, one eh, with no? the bag, left with the bag to. Oh, play. oh, oh uh, parang parang ano, do, I said, I said, eh, I said eh, no. Yeah. no? who who ha who makes the most mistakes no so so, so, so speaking of who, who who makes the most mistake talagang okay tayo ko host no yung mga transitions natin ang ganda picking on each other ang gusto ko yan speaking of making mistakes it looks like the chinese ambassador in manila might soon get the award of the worst envoy in the history of <laughs> bilateral relations i mean this guy is burning bridges right and left so just the other day Chidoro, um of course matapang yan ngayon very west philippines siya ngayon hindi ko alam yung sinasabi niya Parang hindi ko But anyway next topic um sabi niya wala na daw dapat communications dito sa mga chinese embassy niya kasi labong ang kausap they they released mga ka, kung ano ng hanash may marites sila na may new model of agreement well ito na ito legit uh, galit na galit ito si national security Advisor uh, eduardo anyo who's seen as really the adult in the room as far as the marcos administration is concerned dfa mabait kasing DFA eh, pero galit din sila. So, what the heck is China doing? First, nag-release sila itong gentleman's agreement na sinasabi nila. Ang parang na, lalo nagalit ang Pilipinas at lalo napaya si Digong kasi na-implicate si Digong. At ngayon, di ba, um, magkakahiring na sa Congress, sabi ni Romualdez, binudul tayo. So, I mean, Romualdez is picking on this. So, What the heck is China up to? I mean, desperation mode ba ito? Kasungan ba ito? I don't understand what's going on. This is this ambassador is nothing like the previous ambassador, di ba si Zhao? Magaling yung previous ambassador nila eh. Eh political oh, with this guy? Yun. May political sophistication 'yon. Ito kasi career eh. So medyo mababaw politically at saka I doubt kung may lalim din siya ideologically. Si Ambassador Zhao kasi ay uh, sabi nga ni Digong ay uh, military intelligence. Pero si Ambassador Zhao nag-aral yan sa Kwan, mag-aral yan sa US, no? So uh, na-deploy yan First sa Mexico. Washington University. Oh, so, yes, na-deploy yan sa Mexico, na-deploy yan sa Afghanistan, na-deploy yan sa mga sa mga kwan yung mga trouble spots. Ibig sabihin medyo defining, no? At mukhang hindi lang siya simpleng career. You can talk with him about uh, Sun Tzu, you can talk with him about Confucius, you can talk to him about Mao, no? And uh, and the classics. Ibig sabihin may ideological kwan siya. Uh moorings. Eto si Wang, uh, yung limited time na nakasama ko siya, No, uh, pinaliwanag ko, nagsalita kami dati niyan, sabay eh. Pinaliwanag ko ang dialectical materialism at saka historical materialism. Uy, nag-aaral niyan so, sa Manchester, ha? school nila niyan. Sa, saka sa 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 Marx yan. No, pinaliwanag ko sa kanya, eh, sa Toko, no? sabi uh, ko, we should look at uh, events in China from a dialectical perspective. So yung audience, medyo nahirapan. No? Bago sa kanila yun. Eh, no? <laughs> so, uh, alam ko, medyo hindi siya ganun kalalim ideologically. No? Itong ambassador na ito. At ah, dahil karir siya, medyo exposure niya sa political battles, hindi ganun ka kalawak o kalalim, no? Kaya ay halimbawa, itong kanyang nilabas na new model, no? Ito ay ang naglabas nito hindi yung foreign affairs ng China. Ang naglabas nito yung embassy, no? So ang, ang uh, audience nila ay yung dito, yung yung mamamayan sa Pilipinas. Ibig sabihin, mali mali yung messaging no yung uh, pag naririnig mo kasi yung uh, yung uh, foreign ministry ng China ang kanilang audience are the Chinese people no yun yung kanilang audience eh no ikakalat yan sa China parang ipakita nila na world diplomacy sila, eh. no world diplomacy we we're, we're, we're fighting the the west no we're winning etc et yeah. we'll take no no shit from anybody etc etc eh kaso pag embassy ang naglabas ibig sabihin ng audience nila Pinoy pero yung nilabas nila, parang mali. Dahil alam naman ng lahat, alam din naman ng embassy, na pag may nakausap sila ng militar, no, lalo na kung mga low ranking like lieutenants, no, captains, wala naman niyang power para para gumawa ng uh, agreement. Wala naman yung power para gumawa ng treaty, no? Foreign affairs lang yung tsaka presidente. Kaya nung sinabi nila na may nakausap sila ng na mga ilang mga military people, mga tao from from the government, alam naman nila what was the objective no dahil wala right. Okay. alam naman nila clearly na walang arrangement ang mabubuo no with with anybody in government with anybody in military it should be the foreign affairs or the president himself kaya nga sumagot kaagad si Anyo at saka si Gibo no sirpa ano bang kinukuha niyo ano bang pinagsasabi niyo no at sila rin yung nagsabi na ginugulo yung issue dahil ang putok na issue ngayon ay yung Sandy k 1 and 2, no? 1 2 and 3 na apparently very fundamental. Dahil kung magtayo sila diyan, binubuhusan nila ng dead corals para mag-create ng uh, mataas na high water mark, no? Na pag pag high tide ay uh, above the water siya. Pwede nilang gamitin 'yan as uh, to measure their territorial to, water to, to no? bump uh, further yung kanilang territorial sea. At, at yeah. i-undermine yung pag-asa, yung territorial exactly. water ng pag-asa. So very fundamental yan, yung issue na yan. Parang ang, sinasabi, dahil pumuputok yan, ay ginugulo nila yung tubig. No? Minamodel nila yung issues. No? Uh, I doubt kung yun ang kanilang ginagawa dahil that entails some bit of sophistication na tingin ko wala yung Chinese ambassador. Um, okay, eto Ronald thank you for for raising that tomorrow actually kausap, kausapin ko si Jay Batumbakal naman so we'll go into the nitty gritties of this technicality Sandy what's going on Medyo palaban din yung isa eh. um pag-usapan natin to kasi ang sense ko Ronald is dahil very successful si Zhao at ang basa ng China eh, siguro mga pinapakinggan nila yung mga ano nag, uh, forum forum diyan akala nila they got na the Philippines ang kutob ko itong pinadala nilang ambassador na amateur hour na ito Uh, was really not up to the task. Na totally unprepared siya for this shift in the Philippine foreign policy. Kaya talagang kitang kitang mo nagsiscramble siya. Eh. Mo ang desperate mo yeah. dito. De wala. Uh, di Parang di unang palang mas uh, dami niya mga supply. Di ba naalala mo yung uh, yeah. yung you know, our, our shared see yung gumawa pa siya ng kanta, tapos sila ay idol. Dahil nyo mo yun, yung oh. naging most oh. disliked YouTube video. 200,000 uh, wow. like. Kumawa naman so yung mga di ba? Sobrang supply. Sobrang supply, so supply. So supply oh. talaga siya. So, oh. this guy, he yeah, just right <laughs> and left. Oo, oh, nagkamali sila ng basa. Dahil nila may continuity. Naniwala sila doon sa continuity narrative nung Marcos Duterte slate ng Marcos Duterte victory ng 22 2022 elections no dahil ah uh, tingin ko pati sila na sorpresa eh dahil ang tingin nila kay Marcos more pro China than the Duterte no mm -hmm. dahil panahon right. pa lang panahon pa lang nung uh, nung uh, nitong pasa forty uh, 40 years very close sila sa Marcoses regular na pumupunta na China ang mga Marcoses. So, Noong senador si Juan, uh, si BBM, ang dalas niya sa China. Kasama niya yung kanyang uh, kaibigan si uh, si uh, Joseph Tan na kung hindi matay sa COVID, yun yung clearly uh, magiging executive secretary ni BBM. Eh namatay ng COVID. Pero yan, balik pasok sila sa China. Ito to, Joseph Tan hindi ko kilala. Tan, yung, uh, yung, tea, yung yung T, yung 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 law firm na most Marcos Ochoa Serapio Tan siya yung pan. Uh, right china, right china, china, oh, wow. no? namatay siya namatay siya because of covid no so uh, yun yung lagi niyang kasama si Amy ren balik uh, madalas din niya sa china si, doon ko lang nakita yung chinese embassy na nag-organize ng exhibit sa chinese embassy itself para sa mga marcoses no para sa mga Marcoses. Okay, then naalala then. ko yung picture-picture pa nila. Ah, yes. you know, but my point is, mm. but that's the point. Kung maganda nila, dito, Matt, okay, you can okay adjust. Yeah, yung, yeah, you can Ito, one shift gear lang siya. Eh. Wala siyang, hindi siya na-adjust yeah. sa reality. I mean, Ronald, what the heck? Why why would you release these kinds of supposed secret doc documents? Kasi ang nilalabas mo dito, dalawa. Pinapaya mo yung aliado mo or proxy mo or mga, ano mo, muchacha mo. <laughs> Pangalawa, uh, ang pinapakita mo, puro mga secret-secret ginagawa niyo. So actually, parang di ba, mafiosi yan. Di ba? Like you're showing na subversive, hindi kayo legit na puro mga dodgy, shady, sketchy. I just don't know how is this gonna make China look well, any uh, Well, baka ako na sila eh. Baka they're also desperate, no? <laughs> they're hey, yung Duterte mo, They're clutching at straws. Parang hindi na ano bang gagamitin namin laban sa mga to, no? Uh, baka ang uh, kanila, ito na yung huli nilang ace eh. Ito na yung huli nilang alas. No? Dahil uh, dati kasi hindi nila binabanggit, di ba? Sinasabi lang nila, ganito, ganito. Merong mga kasunduan, may mga arrangement, pero wala kasi na sinasabi ng mga secret documents. Ngayon, nilalabas na nila lahat eh. No? ah uh, literally, they're throwing the baby with the bathwater. No? Yun ginagawa nila ngayon, di ba? <laughs> They're throwing it's the also, kitchen sink. They're throwing the refrigerator. I mean, it's also amazing to watch them eh in their desperation, di ba? Tapos eh yung binuupan, nilang, yung binuupan nila yung binuupa nilang uh, movement against war. Mamo kontra kontra guerra. Ang kinuwa pa nila mga talking heads eh. Hindi ko kukunin sa student council ko yung sa college eh. Yung mga yon, ikaw ba kukunin mo sa hindi student or sila ko kunin? Ay, the replacement ba? sa student radio. <laughs> Alam mo ba student radio? Uh, oh. hindi ko sila kukunin para sa replacement oh. ng <laughs> weekend. Ganun nga. Ka, student council ko sa UST, magagaling yung mga pandol ha. Magagaling yung mga mga palangka awardees, correct, no? Oi, sorry. Mga, ano, ah. magagaling right. yung mga tao ko noon sa UST. Okay, eh, diba yung mga sa diba may exam yung mga, exam mga, diba mga, yung mga, ba mga, na yan, no? Sir Ronald, di ba minsan may exam yung mga estudyante, yung mga journalist na estudyante. Siyempre may replacement nga hanap. Hindi ko pa rin sila kukunin. Kahit, <laughs> to, kahit walang nakikinig. Kahit mga pamilyar lang nila nakikinig. Kasi di ba sabi ni Lord de Vera, nung nasa <laughs> RPN daw sila, Uh, yung family daw lang nila na not 12 daw yung viewers nila. Hindi so, <laughs> ko si Lord, sila kukunin. Si Lord, uh, katulad ko yan, Flame editorial yan at saka Barsitarian Editor, no? Ay, oo nga, oh, ko oh, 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 Barsitaran editor yan, no? Uh, Pare-parehas kami ng college yung na yan. Mafia pala kayo eh. Mafia ah, si Jim, Jim, Gomez, Glenda Gloria, no? Si uh, G. G. Yan, oh, eh. same college kami oh, lahat oh, yan, oh, no? Wow. Uh, mafia ka pa kayo. Eh. college. Kaya sabi Bakit ko sa kaibigan ko kayo? Bakit na no? uh, <laughs> siguro ka ng kaunting, uh, walamin, kaunting <laughs> akala, akala ng mga taga-UP. At tinayo ako kasi konyotik daw ako. Pero hindi na lang. Mas, mas trip ko yung mga taga-Oste. kasi ang kulit-kulit natin pa Ikaw si Lord okay, Di Wala, Madalas ako mapagkama ng uh, UP eh. Sabi ikaw ba? ikaw yung, UP ako at tinayo. niyo ba ako? No? Again. Buti na lang. wala wow. Walang, Buti na lang wala ko. Wala Buti na lang. Walang nag-aakala sa akin na atinista. <laughs> Grabe, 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 grabe. Hoy, uh -huh. by the way, hindi ito kakamping ka. Germany to, uh -huh. Deutschland to. Ito, Deutschland. Uh -huh. Deutschland, uh -huh. Deutschland, Deutschland, Deutschland. Okay. Bakit, bakit ka nagpapaliwanag? Hindi, defensive ako. <laughs> eh. Kasi... Nung ka pumunta sa polis, magpaliwanag. <laughs> hindi, kasi sa so next episode, pag-usapan natin ang, ang, opposition. So, alam ko na mag-defensive. Ma. Ano yung hoste rin pala si Ma'am Jocelyn, yung mga followers natin. Eto, uh, -huh. na malapit ang puso ko sa mga hoste. Hindi ko alam bakit. Bakit uh -huh. kaya? Hindi ko alam kung malapit ang puso niya sa akin pero yung gusto ko malapit sa inyo. Baka one way I will lang ito. Thank Kaya you. kung dati, lasal ka eh. Na, lasal ako nagtuturo. Pero uh -huh. yung yung ko, more Ateneo. Charot. Thank you very much, Sir Ronald. <laughs> Next episode naman, pag-usapan natin ng konti si Marcos pero more importantly, ang opposition. Just to be clear, hindi ito pink. May may, uh -huh. ano levels yan. Ng, ano, medyo iba-ibang uh -huh. kulay. Sorry. Uh -huh. Mukhang, mukhang i-renounce at i-denounce -de ka naman ng pink eh. Oo. Oh, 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 Parang nung nag-post ako, ang mga nagla-like yung mga DDS at saka at <laughs> Hindi ko alam bakit. Hindi, hindi, hindi ako sinusupport ng mga kakamping. Hindi ko alam bakit. Feeling ko dahil sa'yo yan eh. Nung nagsama tayo, lalo silang nabusit sa akin. <laughs> Natatawa nga ako eh. Pag yung polit politi-scoop ko, pag uh, critic sa go- go- ginagamit nila banat ba eh oh, banat <laughs> <laughs> na <laughs> pag banat naman, mag -banat naman kayo. di ko, ginagamit naman ng mga mga BTM <laughs> vlogger sabi ko oh, kaya itsura ko nito <laughs> dati nga na mama ko kasi yung algorithm na minsan hindi ko ano kung ano, anong vlogger lumalabas next uh, di ba yan ang sinasabi nyo ni Ronald <laughs> mas kinagaya lang yata kayo <laughs> at least ginagawa niya ni BBM yung sinasabi natin last oh. year pa pupuno so, e na siya ngayon ng ruling so, coalition, di ba? Yeah. Natin e bubuo sa bubuo sa next ngayon. pinapalakas na niya yung kanyang partido federal so. On that note. Thank you very much Sir Ronald. Muchas gracias. Danke schön. Yan kasi <laughs> alam mo tayo, tayo, Alemann. Defensive ay ngeto ko camping. German 'yan, German 'yan. Thank you very much. Talk to you soon. O nga pala, Austin, lahat. <laughs>